tayo. Kain tayo. Gutom. Bye guys. Kain tayo guys. Kilawin tuna. Gulay. Kain tayo. Kinukurot mo lang sa pwede yung dalawa na yun. Kulay verde pa ang forward na. Kulay verde. Ayun, dalawa nga lang. Liliit lang ang dalawa na yan. Kung ilan tayo, di pa ganyan. Mami. Ako nga, pati ata sapatos mo eh. Cauliflower rice. Konti pa. Pagod. Ay, di lang, sa praktisado. Cloud pa sa kasali-sali pa rin. Ayaw na. Tortang talong. Eh, dyan nga lang, kahit malapit na airport, lagi na binubusta, di ba? Tortang talong. Mainitin yan eh. Yum. Mga drawing niya. Isa. Yan. Kain tayo. Kain. Ayun o. Welcome. Happy birthday. Wala pa tayo. Happy birthday, dear Carla. Happy birthday to you. Thank you. Hooray. Wala pa eh. Wala pa yung iba. Thank you. Parating na yung mga yan. Salamat. Grab some, sir. Bye-bye. Oh, yeah. Good afternoon, guys. And slow ship. Kilawin. Tuna. After almost 2 hours ng overtime. Time. Kailangan sigurado yung sarado lahat ng pinto para yan Tuna. So ito yung automatic plastic. So napatayo na yung mga yan sa delivery buwan. Kailangan na lang natin na patayin ang mga ilaw. Kailangan natin makauwi ganyan at birthday ni Kang. Mira,
pa namin gagawin. Buti na lang, medyo full crew na kami. Kasi bago kanina mag-winter talaga. Lamento Dala na. namin ng tuna para sigurado na magawa namin. Nakikita ko kasi yung mga receiving po rin nila pag gano'n. Tsaka yung pressure yung mga pipe. Yung mga kalahin na gano'n pala ang isa. Isa malalaki na yan. Minsan mahalaga yan ng siguro mga 20 feet yung haba niya. Tapos 12 inches lang yung diameter. Minsan mahalaga na 8,000. 8,000 at isa. Minsan ang order sa amin ng mga sandaan, ganyan. Mahina na yung mga dalawang. Kaya nakakapagod yung panalo rin talaga yung mga pipeline na elevator. Yung time na matigas yung lupa, nakakadaan sila doon sa mga margin na lugar. Nakakapag-trigger ng langis. Kaya winter ang best. So, birthday ni Carla ngayon. Hindi tayo ng may regalo. Pero may regalo na kami ni John sa kanya. Mga bata. Niregalo namin siya ng ikaw tsaka bracelet. Kaya lang, siyempre iba yung na-advance yun. Iba yung ngayon. Hindi natin kung ano yung makikita natin. Gandaan na tayo sa May 17 Avenue. Para dito sa Winners. Marami rin dito. Sports check. Stable. Tignan natin siya ng something magagamit niya. Dito tayo sa mga jacket. Ito, ganda nito. Pag suot niya, tawaran ng labubu. Labubu. Levi's. Ayun. Try natin lagyan ng itlog. Torta. Ang ganda rin talaga dito sa May 17. Marami ka makikita. Maraming mga shop. Ayan, hanggang doon. Tapos dun sa Bandaran Walmart, sa katapat, iba pang shop. Hindi tayo. Gutom na ako. Torta naman. Torta. Yan, tapos na yung sheet ko. Nagbigay ko na regalo sa akin shot na knife set. So, kain kami sa labas. Depende kung magkatamaran ng lumabas. Baka mag-gano'n lang kami, order na lang kami to go. Skip po yung mga bata patuloy natin. Yes, and lang. Papainit na lang. Tanong sana ang umuwi ng maaga ngayon. Hindi masobrang aga. Parang 30 minutes at least. Palakas tayo, palakas. Unexpected na late na dami late na dumating. Tsaka usually naman kahit birthday ko, hindi kami same din kaya hindi kami sanay na yung nag-request Tuna. pag birthday. Sanay kami na lalo ko knowing na since noon trabaho ko kusina. Alam niyo naman pag nasa food industry ka, uso ang mga holiday. Mukbangers. Yung birthday. Kasi syempre yung May kamanganta. Karuba. mas kailangan lang kasi mas busy. Tapos yun nga, lalo sanay na nakapasok ang holiday kaya kahit birthday. May ibus na to eh. Nagre-request. Ibus yan. Tuna. Parang usually, Mm. nakakatuwa lang kung may nakainan, lahat sila bate, may pansit, sibulichon. Ayan, kaya ako yan na. Francis Chick. Medyo malamig na yun.
Kumusta dyan sa Taiwan? Taiwan ka, di ba? Taiwan. Kumusta dyan sa Taiwan? Namili ka na naman ng regalo. Saan ko na? Labo ko. May panggas. Nagregalo ka na. Hmm. Ay. Nung luto ni Aljo na kaninang umaga. Torta. Ito ang favorite part ko. Sa may pinakatangkay. Ayos to ah. Alam niya lang ang favorite ko yan. Yung dito. Ayos to ah. Kaya, Game of Thrones character. yan. Cauliflower rice. Okay lang, madami singkit. Marami ba singkit dyan? Marami bang singkit dyan sa Taiwan? Game of Thrones. Jeremy. Awaray na. Kain tayo. Ito oh. Dahon. Meron nagkwento sa akin kanina. Kaibigan ko. Sabi niya, tinatamad daw siya. Meron kang bumili? Singkit ka rin ba? Tawag niya to. Sabi niya, kumusta ka na? Kumusta ka na pare? Ako. Tinatamad ako, sabi niya. Hindi ako makakain. Kumain ka kahit ano, sabi ko. Hindi, tinatamad ako. Sabi niya, saan ka tinatamad? Tinatamad daw siyang ngumuya. Tinatamad daw siyang ngumuya ng pagkain. Niluin mo? Itaong ganun pala. Tinatamad na ngumuya. Hindi ako nakarinig ng ganun. Pero yung kumpare kong yun, love na love ko yun. Kain tayo. Baka masakit pa nga. Siguro. Ganun ba yun? Ano kayang ginawa niya? Pag masakit pa nga, dalawa lang yan. Pag siguro may ginawa siguro na ano yan. May ginuya. May ano siguro. Siguro baka. Matigas. Ayos ah. Ikaw ba? Basher ka ba? Basher si si Clam Chachika. Para ko ba ano tayo? Kasi pagod na. Ayun na mag-drive. Sa siya ang driver namin. Hindi naman. Kaibigan ko yun eh. Kaibigan ko yun. Mahal yun. Parang ikaw din may mahal kang kaibigan mo. Kaibigan mo nakakbayan ka. Kinakantahan ka. Yan.
kasama mo sa pag-inom, kasama mo sa toma-toma, yung mga tropa mo. Yun yan mga kaibigan mo, mahal mo yon. Kasi nga, kasama mo sa inuman. At may pinagsamahan kayo. Ang tinatawag na mahirap yun pag may alak. Yan o. May alak, may balak. May alak, may balak. Diba? Ano, tunaw. Mm. Kaya mahirap pag may alak, may balak. Mm. Up. Mm. Siguro. Pag-uwi, ice cream naman. Doon ako saglit sa Village Ice Cream. Ako, hindi na ako umiinom eh. Ice cream. Strawberry. Sorry, Jermeto. Sa Taiwan ba, ano bang brand ang iniinom nyo dyan? Yan sa Taiwan. Ilan ba ito? 5? 5 medyas. Nakano iba eh, nakaroli pa eh. Mas natin sa isa. Ayaw mo sa. Mm. Ito eh, cute. Basta mga flavor pala yung medyas. Basi. Ramen. Ilocano. Depende. Ito, pork. Ito, shrimp. Tama kayo. Ito pa. Tama. Tapos, May tama ka. ito isa. Roast chicken. Basi, oh. Alam mo yung basi, ah. Sa chicken. Yung ano ginamit ko na eh. Yung sa Pilipinas sa akin. Taga saan ka ba? Ilocano ka ba? Dito daming kalat. Kailangan makahanap ng pwesto at dami ko ng ganun. Nalimutan yung binigyan niya ako last time. Nalimutan ko rin kasi nakasabi. Kape. Anong oras na ba dyan? Magkape ka na. Kape. Parang mag-awit pa nga. Kape-kape ka na. Same pattern. Magkape ka na ba? Miss Cici. Cici nila ang tawag ko sa'yo. Miss Cici. Same pattern na pa. Sarap. Ice cream. Busog eh. Kung pa kami noon, ito ko na minatira, hindi na namin. Nagkapikan. Alaga pa rin tayo para magkakaroon. Pero kung nasa mga yan tayo lang sobrang agad talaga eh. Simple pero happy. Nagkapikan. Kahit nagtrabaho, Nagkakape basi, ah. Mali. sabi ko nga, yun ako, tangin na nga, saka na ako nagpapainitan, hindi naman ako sanay na nagkano. Yung nagpapompa pag birthday kahit ikaw naman. Tapos lalo ako kahit sanay ako sa ganung schedule. Ah, very good. Holiday pasok, birthday pasok. Taiwan, di ba? Parehas ang oras. Haan 5, bro. Kape ka na. Kape ka na. Excuse me. Excuse me. Kape ka na.
Kailangan ko ng... Ayos ah. Basta ako, pag ako pinawisan na, at ano na, yan, lalakas ako. Yan ang ating pampalakas. Yun ang sa akin. Pagka, ano, pag lumabas yung ano, yung pawis, motivate ako. Marami na akong marami na akong energy na gagawa. Wow! Kailangan mo bang ma-motivate? Ayos ah. Oo, Milo lang kanina, Milo. Sabi ko, kasi yung ramin po, ramin. Ayun. Napakadalo kasi dito. Si Boycott, dating si Boycott po, meron ko kasi sa event, sir, na yun, sa personal, chat kasi yung schoolmate ko, na nasa natin sa LGU sa tayo. Ayun nga. Kape na. Talong. Taga Pangasinan. Siren. Sarap yan, kilawin. Kilawin bangos. Kape na. Sarap ang ano, kilawin bangus. Sobrang pagkain kanina umaga to. Saan sa Pangasinan? Bumalik. Kasi nagbigay ng cash pandagdag daw sa raptor. Sa pa-premyo ba? Di ba? Yung mga pa-challenge tayo. Thank you so much, sir. So, balik tayo sa update na Team Divino. Ayan. Pataas na siya. Gumagapang na. Pero, inatake po na ito, pagpapaungan. You know? Yan. Oh, hindi lagi. Yan. Memorable kinyakata. Oh, ilisin natin yan. Galing sa palay. Pag naanin yung palay, wala na rin yan. Adan sa tinapanaming kasta idi. Rosales. Di gayem ko idi nga kwa. Pagtayab-tayab. Kapang kami dia. Grupo kami. Sa kami na panjay Nueva Ecija. Kapang kami pa di Rosales. Di ko na pang kami di Nueva Ecija. So memo hindi mapanunod ko na eh. Rosales sila pa na midi tapos na pa kami. So Rosales sa pa kami Nueva Ecija. Ayun, San Manuel. San Manuel, Gayam. Papalaki sa halaman natin. At dyan magagaling yung bunga ba? Bosa lang natin. Sabon lang bagsa, hindi yung iba. Wala yung punaan. Mazim. Tatanggalin din natin. Ito. So, pinakula na ito bagsa. Hanggang dito ba? Dito lang, ba lang. Kasi maliliit din yan. Maliliit lang yung bunga niyan.
Hmm. Sige. Ingat ka. Ah. Mahang ka. Dito ibaga ako. Namibo ko na siya. Ano? Namunga na. Pero di lalaki yan. Magiging kaagaw pa yan. Okay. Kain tayo. Yeah. Lagi. Sabihin ko. Sabihin ko kay brother na ano. Na mag-update siya. Sige, ingat. Dito lang ako. Dito yan lang. Katagal kong trabaho sa Japan. Pag hindi ka nila kilala, boss, may nila. Tapos, tutulungan din natin ito na. Tutulungan natin na gumapang. Kasi nakagapang siya sa palay. Dito natin sa tayo to. Pero hindi lalaki yan. Mali. Muryot. Ang tayo mga kamuryot. Thank you, Lord. Parang uulan ah. Ito na. Kilawin. Excuse me.
hindi daw, kumbaga sa kanta sa akin ang pulutan, sa akin ang inumin, sa kanya ang pulutan. Mm. Mm. Hindi naman po tayo sa bahay ni Idol Randy. Sulog kaya tapi aga pa kami nagising na din. Aga pa kami pumunta dito baka mula. Okay, tara na. Birthday ni Andong. Ito yung ating first meal of the day. And last. Mm. Sabi na yung mga kutsibog. Happy birthday nga pala. Gulandi, ang gulandi. Para sa akin natin nila. May pagtulak ka. Palakas ng taon. Mayroon tayong pulutan. Ay pagtulak pa. Ito na mga idol. Ito na yung ating maskara at pigi at dinuguan. Ito naman. Si Drake ang nagluto. Pero hindi niya parang nahiya siya na videoan. Ikaw na siya nagluto niya ni Drake. Okay, bago ang lahat mga, ay, may bisita ka pala kami mga idol. Bachibog TV, si Inday, si Bachibog Ando. Welcome po. Imbitahan po tayo ni Mm. Gulandi. Idol Randy. Kaya dito po kami ngayon. Basta this friend, imbitado. Kahit hindi rin, Kaya na kayo. may yan naman kayo. Okay, bago ang lahat, dasalan natin yung ating grasya. Happy birthday, my Gulandi. Happy Thank you, birthday. thank you. Thank you. Alam niyo mga idol, hindi ako napaparata ng birthday ko. Kasi yung iba, napapansin pag birthday, nakapula. Eh ako, hindi. Yung gusto ko. Talong. Ang mga best friend ko lang Yan. i-imbisahin ko kagaya sa Katsibog TV. Inday at Andong. Yun ang ano ko. Yung Up. dipindi mo ba yan? Baka may masulputan na yan dito. Yan, tara. Sige. Oo. Okay, visit first. Mga ikain muna kami. Ayun. Tignan natin mo. Pansit. Oo. Yan. Dami ako sinaing sa sako. Wow. Tapos, diba, kaunti lang yung naimbita mo. Oo, kunti lang. Isang sako yung sinain mo. Yung mga kasama lang. Ayun. Yung pansit pala, mga idol, may pansit pata, may isa tamang pato yan. Pato yung brand ba? Tignan natin yung marami natin. Ayun na natin. Ito naman, yung ano, kasi yung dito fry, o di kayo sudista. Yung cake, yung Gulandi. Mm. Fair ba tayo? Oo. Masyado mahal. At saka, walang stock. Yung Gulandi, Oo. pili ba yan? Pili. Okay. Oo. Bisita first. Sige. Mm. Sabi ko pala, ikaw, Uy, naano ko no, Up. sa palabas nila Inday na dong na ano, yung Along. dinuguan ko to. Oo, grabe ako. Grabe talaga ang mga takam na takam ako, pinanood ko, sabi ko, sunod na araw, lulutuin ko sa araw ng kasi may ano, yun. Okay. dapat din na rin.
isang birthday cake mo, ha? Meron na rin secret. Mayroon tunay. May pangalan ba? Idol Randy, oh. Ano ba? Kaya ka medyo malungkot pag wala kang anak. Kung dalawa ako nakakalungkot din kasi mag-asawa yan mga idol. Kung mag-asawa yan, iwanan ka. Ano yung anak mo lang yung mga isang kusina? Isang kusina? Sumagot yung ano, yung guilty. Napanood ako. Sige, mali ako na po. Mm. Kami ay magdadrive papunta ng LA. Alrighty, let's roll. This is the last look, guys, at our amazing view. It's so unreal. It's like picture perfect. Probably one of the nicest places we've ever stayed. I'm not sure if the camera is doing it any justice at all, but wait, let's see if we can get a better shot. Man, look at that. Absolutely incredible. And in person, it looks so much closer. It looks like it's just behind this fence. Mm. So we're leaving our place here. We just finished cleaning up. Whew. Me and Rolex are about to take the Ferrari out. So we're going to get a shot of it while we're driving in the day. Alright guys, so the plans have changed. I don't have a credit card, so apparently for the rental car that we're picking up, you need a driver's license and a second ID plus credit card. It's just for their insurance. So instead, you can hear the Range Rover taking off. Sammy and Rolex have gone to this one. You don't want to ride in the red one? Oh yeah, we're not riding in it the money. But yeah, so they've gone off to get the car. They'll be back. Then we'll put all the stuff in the car, and then we are off on our very first road trip in the US back to Los Angeles. Hi mga Zoobs! Magandang araw sa inyo! Today ang ating pag-alis dito sa Las Vegas. And kami ay magdadrive papunta ng LA. Nag-aantay na lang kami ng service namin, yung inire namin. Last dahon. Ila Romeo na van. Kasi tignan nyo naman yung gamit namin. So ito kay Hugs yan, nakaseparate. Ito kay Ola, ito sa amin. Actually, pwede naman kami mag-aeroplano. Kaso lang kasi tinanggal na namin yung ibang mga gamit sa bahay. Kasi puro maleta lang naman talaga dapat kami. So hindi namin pinuno yung maleta dahil alam naman namin mag-drive kami. Pero ayan, ang dami. Excited ako sa road trip dahil sabi nila marami naman daw sightseeing, maraming pwedeng madaanan at may outlet din na madadaanan naman. Kaya yun. Pero magla-lunch muna kami on the way. And then meron kasi din akong isang pupuntahan na store. Alam ko yung Labubo Craze dito sa Pilipinas. Diyan sa Pilipinas. Meron ditong nabibilan sa US. Meron silang Pop Mart. Nagpunta ako doon. Tapos may namit akong Pilipina na may tindahan daw siya ng mga labubo. So dadaanan ko siya on the way papunta ng freeway. And excited ako kasi kukuha ako sa kanya ng ipapampasalubong ko kay Miguel. Dahil si Miguel ay Last bite. nagpapabili sa Tuna and collection niya ata yun. So, lettuce. tignan natin kung makakakuha ako, anak. At ibibigay ko sa iyo ang aking pasalubong kapag nakakuha ako ngayon. Kung wala man, sorry. Kung isa lang ang ibigay, bibigay ko kaya sa iyo. We'll see, we'll see. Okay? Excited ka na, Leah?
Yan. Daan mo na tayong Starbucks, di ba? I'm getting pictures, K-pop. Dapat naman. Just us two. Ayan, si Hugs. And Siya coffee. magdadrive ng isang kotse. Tapos si Romeo hindi kasama. Romeo! Si Yayo. Yayo Romeo. Yeah, you're Romeo. Very good to naman. I got You know, Yayo. guys. I got mini brands at Ulta and I got bubble from Ulta. Naka-shopping na to ng Ulta dahil kay Yayo. Yan. Nakuha niya lahat ng gusto niya in fairness. Oh, can I show them the things that are in my bag, but the others are in my bag? So this is what's in my bag. The caramel is the front and Makeup review. Can I see? Hindi nakita eh. it's a bubble lip balm. Oh, Mhm. it's a bubble lip balm. Sikat na sikat yun That's sa mga it. bata. Matagal na yan, hindi Hugas na tayo. Punta ng Ulta. Tapos na ang ating Hindi dinner na time. free time ni- Dinner, almusal, umagahan. Ang bibili para kay Aliyah as a gift. Kaya masaya siya. Sabi ni Rolex, sila ay 10 minutes away. Kaya update ko kayo. So, Ilalagay na yung Thank you, Lord. gamit namin dahil napakadami nito. salamat. Maganda dyan. Ready na kami. Okay guys, after 2 hours,